Kamusta naman, Sakura? Konnichiwa, mabuhay! Welcome to the modern community of Geisha. Ako po si Lam, ang inyong Geisha makeup vlogger. At kung bago po kayo sa aking channel, irashaimase, welcome po. At kung mga OG or ordinary guest naman kayo, okay rin nasaimase. So, mga kabarangay, without further ado, let's get started! Mag-uumpisa ng laban. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na! Isahan po natin yung paglilinis na ating mukha using the L'Occitane Essence Water. Yan, tapik-tapikin. Moving on, syempre ang walang kamatayan nating NYX Total Control Foundation. At ang shades po niyan is golden. Ngayon gagamitan ko siya ng brush foundation. Starting with a circular motion, blend natin sa buong mukha. Sama mo na ang liig para hindi pugot. Ayan, nagmadali si girl, gumamit na ng Tractor 151. At hinanap ang itlog na pula. Yan, kukunin nyo ang itlog na pula, blendin nyo, sama nyo. Blend nyo na mabuti. Chanel Translucent No. 2 ang gagamitin natin para pansil ng ating foundation. Moving on sa ating contour, gagamitin natin ng ating MAC Dark Deep Mineralized Skin Finish Natural. So dahil mabilis ang facing, so nag-rub na ako ng pangkilay at ang gamit ko ay Integrate sa shade na medium brown. Tandaan ninyo mga ka-geisha, slowly but surely and slowly but beautifully. Alam niyo naman, alam ko na alam ninyo na pare-pare tayo naka-lockdown, so there's no need in hurry, okay? At nga pala mga ka-geisha, kung gusto na magkaroon tayong video tutorial tungkol sa paggagawa ng kilay, just comment down below kasi iba-iba pong technique yan. Iba-iba kung saan ilalagay yung mga curve para magmukha kang inosente at magmukha kang cute or magmukha kang maganda, sophisticada, I'm beautiful with an attitude. Yung mga ganong tipong technique, meron po yan. Kaya just comment down below para sa ating video tungkol sa kilay. And moving on, so I've done my eyebrow off cam. Nakapag-primer na rin ako. Nakapaglagay na ako ng baking ko. Ready na ang aking eyelid para isok na yung eyeshadow. Laglag. Ay, talaga yung filter. Okay, so ano kayang inspiration? Oh, wow! Ang ganda ng kulay. Ay, nag-speak out sa akin to. Ay, alam ko na. Dahil springtime naman ngayon, gagawa tayo ng spring-inspired eye look. Pwede? Kung mamaya may oras at buhay pa ang mga cherry blossom at sakura, oh, ayan. Isasama na rin natin sa ating video ngayon. Ayan, syempre po, atat na atat ang yung ating geisha. Sarado ang entertainment industry or ang mga ka-geisha. Diyos ko po, na-lockdown kami starting today. Kaya, nilagyan ko na ng eyeshadow ng pink. Yung pink na yon dito sa outer corner at sa malapit sa inner corner. Drag natin siya at I think alam ko na magkakaroon tayo ng Halo Sakura inspired eye look. Tingnan mo, wala pang blend dyan ha. Pero in fairness, maski marami siyang full of super pigmented siya. So ayan guys, nilagyan ko na siya ng pink dito sa inner corner. Way up, drugs dito sa outer corner. Dito sa crease hindi masyado kasi mamaya magka-cut crease tayo. Rumble ng kulay sa aking mata. Anyways, kaya naman natin to. Alam nyo naman ang password, di ba? Blending is the key. Blend hanggang sa gamitin nyo rin ang blender. A momently. Ang kulay na to, this lighter pink, I guess, yan, ilalagay natin sa gitna ng ating eyes. To make it hello. So, yun na nga, kumuha ako ng this light pink here. Tapos, ito ilalagay natin sa gitna ng ating eyes here. Yan. Okay. The other side. Yan, guys. Ayan na nga, nilagyan ko na ng lighter pink sa gitna. At lalagyan ko siya ng a little bit
ito po, itong purple na to, lapit dito sa outer corner na pinaglagyan natin ng pink here. Yan. Yan. Diyan, lalagyan natin siya dyan. Ay, ayan. Nakita nyo? Diyan sa outer corner. Lapit sa ating V-line. V-line na eyes. Itong purple na yan. Just tap. Tap lang. Drag natin siya pataas. Tapos, syempre, kailangan natin i-blend din siya. And, oh yes, Mr. Postman. So, naglagay rin po ako ng white na to para dito sa lower brow natin para slight ma-highlight din naman siya na kinda dami pang harsh lines. So, i-grab ko ulit ang aking blending brush eyeshadow. This is Wet n Wild. So, ayan, may pink na tayo dito. So, i-grab ulit natin same brush na ginamit natin dito sa baba. I-dot-dot naman natin or i-grab naman natin dito siya sa purple na ginamit natin dito sa outer corner pala. So, ilalagay natin siya dito sa baba sa pinakagitna here. Yan. Tusok-tusok lang. Yan. Pinto-pintura lang. Yan. At i-connect natin siya dito sa upper na na-build natin kulay. At dumagdag siya sa dimension ng ating eyeshadow. Gel liner using MAC dito sa aking waterline. Kalahati po na yung kalahati po black, yung kalahati white. Tayo naman podpod na siya. So, off cam din gagawin ko rin sa kabila. Winner. So, moving on, kakabitan ko rin ang aking false eye, ang kabilang aking left eye using D-up. D-up. Ayan. Alam niyo guys, ito, may technique ako dito na kung hirap na hirap kayong magkabit ng pilik mata, ito, ang technique na ituturo ko sa inyo ngayon ay just grab your D-up, tapos diretso sa mata, gawing eyeliner. Huwag nyo ididikit sa pilik mata ninyo ha, sa tunay na pilik mata ninyo ha, dahil syempre mabubunot yung pagtanggal ng ng false eye ninyo. So, ang gagawin nyo is, yan, diretso, gawin nyo ng direct na. Kasi alam ko minsan may mahirap talagang magkabit ng false eye. So, huwag nyo ididikit sa tunay niyong pilik mata ha, kasi mauubos talaga yung pilik mata ninyo. Doon lang sa upper part. Okay, welcome back ulit. So, naglagay na rin po ako ng aking false eyelashes. Ang aking lashes ay galing po sa Don Quixote. At ang brand po nito ay Diamond Lash. Moving on guys, naglagay na rin po ako ng aking blush gamit ang Candy Doll shade of Strawberry. Okay, para matapos na ang laban, maglalagay na tayo ng highlighter using a dollar makeup from America. And I believe ang brand na to ay Believe. Na-feature to dati sa Jeffree Star review and approved. So ayan po, naglagay na ako ng very light lang na highlighter na nabili ko po sa Harajuku. This is a dollar makeup from US. At ayan, nilagay na siya. Chuk lang. Yan. Kita nyo? Chuk. Ganyan lang. Yan. Sa kabila naman po. Oh, 'di ba? Ang ganda niya, 'di ba? Kaso nga lang
Wala na siya dito sa sa Japan. Wala na. Naubos na. Tinanong ko nakaraan, wala na siya. Amerika na lang siya. Alam nyo na. Uwian na. May nanalo na eh. Moving on naman guys, maglalagay na tayo ng ating lip liner using Kylie Charm Lip Liner. Ayan. Kasi nag-ano po yung camera ko. Nagluloko. Ayan. Lagyan natin si Kylie Lip Liner. Lip Liner. Ngayon, moving on. Siyempre, hindi na ako maglalagay ng lipstick kasi andyan na si Kylie. So, nalagay pa na natin ating Kylie Lip Liner. Hindi na ako magli-lipstick. Diretso na yan. Lalagyan na lang po natin siya ng MAC Lip Gloss in the shade of Naughty and Naughty. Naughty and Naughty. Yan. Dahil lumalabas pa ang pagiging Ilocana ko sa mga accent ko. Sorry guys. This is from MAC Lip Gloss in the shades of Naughty and Naughty. Okay, para matapos na ang lahat, lalagyan na tayo ng eyebrow gel gamit ang Heavy Rotation. Heavy Rotation. This is, introduce ko sa inyo itong Heavy Rotation ng Bravo. Ito ay in shades of medium brown. Heavy Rotation. So, lalagay po natin sa ating eyebrow. Ayan. Oh, di ba? Diba? Oh, ayan. So guys, this is our final look. Anong masasabi ninyo? Comment down below. Paki-like, paki-share, mag-subscribe na rin kayo. At bonus po sa ating ngayon, itutur ko po kayo, titingnan natin kung may mga sakura pa o cherry blossom sa labas. Okay guys, let's take a walk. Come on. Ayan ha. Outside the world na tayo. There! Lucky for us guys, may mga natitira pang mga sakura. Diba? See? This is our makeup. It's Sakura inspired. So, what do you think? Comment down below, like, share, and subscribe. At tandaan ninyo mga ka-geisha, kung geisha kayong kagaya ko, maski ma-lockdown pa tayo, walang laban na inuurungan. Matane!